Hi, magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. This is Mama Jan again. Welcome to another vlog. So today we're going to create bagels. Unahin natin yung ating water yeast sugar mixture. So, meron tayong 290 grams of water, 10 grams of yeast, and then 23 grams of sugar. 10 minutes, itatambay natin siya. And then, iyan na nga po, gagawin natin ang ating flour mixture. 500 grams of flour and 1 salt. 1.5 pala teaspoons of salt. So, ayan po, imimix natin together ang liquid and flour mixture. So, we have to make sure na well incorporated po ang ating mixtures para sa ganon ay well distributed po ang ating mga ingredients. So, ayan na nga po, i-need po natin siya. Approximately 10 minutes talaga ang needing Yan. So, pag ni-need po natin siya, we'll wait for 1 hour. I-oil mo yung bowl, same process talaga, kaso nga lang, ang naiba rito sa bagel, napansin ko, i-boil mo pa kasi siya. So, iyan nga po, 1 hour. And then, after 1 hour, syempre, ipapunch mo uli yung air niya. And, i-divide mo itong dough for 8 pieces of bagels. So, iyan na nga po, kinakat na natin. Okay. Nakakatuwang isipin na madali lang po palang gumawa ng bread. Dati kasi hindi ako gumagawa nito Kaya nakakatuwa na marami tayong natututunan sa YouTube. And by the way, itong recipe na to is from the channel of Joshua Weissman. Sabi ko nga sa inyo, first time ko itong gumawa ng bagels because of the request. Dahil may nagre-request at meron namang ingredients sa bahay, ginawa ko. And then, itong bagel, kaso nga lang, ang bagel na nagawa ko, yung seasoning niya, hindi pareho dahil wala ako yung ibang kanyang mga ingredients. So, eto na po. Gagawin natin dyan, after like 30 minutes na kinover mo siya, lalagyan mo siya ng hole. Like 1 inch daw. Since first time ko, medyo naaano ako, parang anong tawag mo doon, na iilang akong butasan yung dough, hindi dough. Naiilang akong butasan, but syempre, kinakailangan kong gawin, kaya binalik-balikan ko yung mga dough. O kahit pa paano, iyan na. Mag-boil ka ng water, and then after that, bawat sides, 1 minute. Okay. So, ni-research ko rin bakit kinakailangan i-ano siya, yung i-boil. And because I did my extensive research, I found out ito pala yung sikreto kung paano magiging chewy crust and then slightly dense yung nasa loob niya, yung texture. So, yun yung rationale behind boiling the dough. 'Di ba? So, after boiling, lalagyan mo siya ng egg wash, i-brush mo yung egg wash, and then yung seasoning niya. Since sesame seeds lang ang meron ako dito sa bahay, so yun lang ang ginamit ko. And then, after that, i-bake nyo na siya for 30 minutes at 180 degrees. Yan. So, depende syempre kung gaano ka-toast ang gusto nyo, yung ka-brown. Sa akin, patok na ako doon sa na yun, cooking time. So, voila, ayan na yung inyong bagels. And for the seasonings, ito yung kanyang concoction. 2 tablespoons of garlic, 2.5 tablespoons of dried onion flakes, 1.5 tablespoon of sesame seeds, 1 tablespoon of poppy seeds, 1 tablespoon of black sesame seeds and salt. Salamat sa panonood kapatid. God bless us all and happy cooking!